Tayo nga pala ulit for another video. Paano ba to? Ayun, kumusta? Sorry, ngayon lang ulit nakapag-upload ng video. Or ngayon lang ulit ako sinipag mag-record. Or ngayon lang ulit ako sinipag mag-shoot. Paano ba? So for today, magbibigay lang ako ng update sa mga nag-subscribe dun sa channel ko. And ayoko naman ma-disappoint sila kasi hindi ako nag-upload. Pasensya na kayo. Tsaka since ECQ, dito lang tayo sa bahay, ayun, might as well na-record ko na lang din yung mga ginagawa kong modifications dito sa unit natin. Okay, so for today, i-share ko lang yung mga i-share ko lang yung mga modifications ko from the past few months. Okay, so bakit hindi ko siya na-record previously? Wala, parang gusto ko lang muna siyang solohin. Parang ako muna yung, bago ko pa siya ma-release dito sa vlog na to, ayun, parang na-observe ko na siya or parang pinagsawaan ko na later. Parang hindi ganun. Pero gets na yun. Pero yun nga, this is gonna be a raw vlog, so don't expect too much on the editing side. So parang dire-diretso lang to. Tsaka tinatamad din ako mag-edit. Ayun, so paano ba sisimulan? Sige, start na tayo. Wait lang. Okay game, so start tayo dito sa interior. So mapapansin nyo, bago yung steering wheel natin. So the steering wheel is an Evo 5 steering wheel. Pinamana siya sa akin ni Sir Jose Bonifacio. So shoutout sa'yo, sir. Okay, so actually bolt-on lang siya dito sa unit natin since yung steering column ng Evo 456 is not type, so match siya dito sa unit natin, which is not type din yung steering column natin. So ang hindi lang magmamatch sa atin is yung sa Evo 7, 8, 9 tsaka yung sa 10 ang alam ko. Okay, so moving on tayo dun sa likod. Kung mapapansin nyo dun sa unang clip na pinakita ko sa inyo, bago din yung ito yung pinakabit natin. This is a facelifted VR4 rear valance. So ang difference niya dun sa OEM or sa Super Saloon, vintage siya. So may mga butas siya dito sa baba. Ayun. So hindi lang siya butas, meron din siyang function. It's basically aerodynamics din siya. So lahat ng suction na air sa ilalim natin, lalabas din siya dito sa baba. Okay, so move tayo dito sa technical side, which is yung sa naging tuning or calibration ng makina natin. Okay. So ba? Wait lang. Okay. So dito tayo sa engine bay. So kung mapapansin nyo, medyo malinis na siya in terms of wiring. Kasi may ginawa kaming wiring decluttering dito ni Sir Frederick Romero. So shoutout sa'yo, bossing. Siya yung gumawa ng mga siya yung nag-diagnose and nag-tune nitong unit natin recently. So okay, so ano ba yung mga ginawa namin? So recently, may naka-install na Toyota idle up sa engine bay natin or sa may intake manifold natin. So tinanggal namin yun. So ang nagko-control ngayon ng air and fuel system natin is yung idle air control valve natin, yung AICV, or sana mag-make sense yung mga sinasabi ko ngayon the way na ginawa namin. Okay, so ano pa ba yung ginawa namin? Yung fan module, in-install namin yung panibagong fan module namin. So in-install ko yung panibagong fan module para hindi na nakarekta yung fan. So recently nakarekta yung fan ko. So the moment na ini-on mo yung ignition, kahit hindi mo siya ni-start, mag-on yung mga fan dyan. So ngayon naka-base lang siya ngayon sa thermo valve. So nag-install din kami ng thermo valve or thermo switch. So para dun yun naman, so yung thermo switch ay yung magiging mag-trigger kung kailan niya
i-on yung mga fan dito sa may bandang, so kailan niya i-on yung fan dito sa may radiator. Okay, so importante siya since malaki yung impact niya in terms of gas consumption, kasi the more na mas makukuha natin yung operating temperature ng makina natin, mas makakatipid tayo, mas tama yung air and fuel mixture natin or yung pagpasok ng mga hangin or fuel sa makina natin. So the more na okay yung operating temperature natin, might as well malaki yung chance na makakatipid tayo sa gas in terms of idling, ganun. Okay, ano pa ba? Ayun, adjusted na rin yung throttle position sensor natin. Then nagpalit ako ng high tension wire. So as per diagnostics, failing yung isa. So pinalitan ko lang din yung sa cylinder 4. Not sure of cylinder, sa number of cylinder. Pero ayun, nagpalit ako ng high tension wire kasi failing na yung isa. Nagkokos ng delay or delay shifting natin. Ganun. Okay, so ano pa ba? Adjusted fuel trim. So the idle ngayon ng sakyan natin is currently 763 RPM sa idle. So which is basically normal, and actually ayun yung ideal na idle natin. So once we turn on the AC, tataas yung idle natin. Ayun. So ayun, not sure kung nabigyan ko ng magandang explanation yung sa mga ginawa namin. So bali parang nagmi-mix up yung mga words and terminologies sa utak ko. So ilagay ko na lang dito, post ko na lang dito yung mga ginawa namin. Okay, so moving na tayo dun sa mismong content itong vlog na to, which is yung pag-install ng taillights. Pakita ko sa inyo kung ano siya. Alright. Okay, so ito na yung bago natin taillights. These are JDM taillights galing sa Cody's Garage. So shoutout sa iyo ko, Sir Lawrence. Ayun, siya yung may-ari. Okay, so tara, mamaya ko na-explain kung ano yung difference dun sa OEM at saka dito sa JDM. Alright, isa na natin. Okay, so malapit na tayo matapos. Ang issue ko na lang is itong pattern or ang issue ko na lang is yung socket nitong tail set, yung harness. So kasi magkaiba siya dito sa clock. So yung adjustment na gagawin ko is gagawa ko ng space dito para lang may pasok tong mga bulb dito kasi hindi siya fit. So ginawa ko kasi, kinuha ko yung lumang harness ko, nilipat ko siya dito kasi medyo defective yung sa yung kasama ng taillights. So ayun yung ginawa kong modification. So may tools naman ako dito para buti na lang talaga meron ako nito. Hello. Okay, so mamaya na lang ulit pakita ko sa inyo kung paano ko siya, hindi ko na pala ipapakita, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano yung magiging itsura pag naikabit ko na yung dalawang tail, yung isang tail set. Okay, so wait lang. Okay, so tapos na tayo mag-install ng taillights natin. Akala ko mabilis na siya pero may naging adjustment pa rin pero okay naman siya. Ayun, so okay na, pakita ko na lang sa inyo. Alright.
test na natin kung okay ba siya. Kung wala namang kung lahat gumagana in terms of braking, reverse, hazard, signal turn, ano ba? Ayun, pakita ko na lang siguro sa inyo kung ano yung naging difference nung OEM at saka yung JDM na taillights. Okay lang. Okay, so ito yung OEM taillights na galing sa Super Saloon, nagaling sa Mitsubishi Galant Super Saloon. Not sure kung anong tawag dito. I think world spec na taillights. Pero yun nga. So, ang difference niya in terms of this JDM, ang hirap, one man team. Ayun, ito, yung grills niya. Mapapansin nyo, magkaiba siya dito magkaiba yung sa JDM at saka yung dito. So, yun. Ayan. Hirap, dapat pala kanina pag ginawa to. Ayan, so basically, mas pinaganda lang yung dito sa reverse light. Tsaka yung sa brakes. So para siyang CB. Kung papansin nyo, ayan, CB, dalawang bilog. And usually ganyan din yung pattern. I think napansin ko na pang Evo na more on round shape. I think kinuha siya din sa flag ng Japan. Na bilog din. Pero yun nga, overall aesthetics, mas okay mas gusto ko tong JDM. Tsaka in terms of period correctness, yan yung kapartner nitong JDM headlights natin. Mapapansin nyo. Ayan. Yan talaga yung partner niya. Okay. So basically yun lang ang vlog nito. Dito ko natatapusin. Bigyan ko lang kayo ng quick view. Ayun pa rin naman siya. Wala naman bago sa bumper. Ito, sticker lang yan. Wraps pa rin yan. And yun lang. Okay, so I guess that's it for this vlog. So thank you pa din sa mga nagsusubscribe at saka sa mga nanonood. So tsaka napapansin ko dun sa mga nanonood, hindi pa din sila nakasubscribe. So ayun, try nyo lang i-click yung subscribe button. Maganda, malaking tulong yun para sa akin. Tsaka if ever naman na lumaki tong channel na to, sisipagin ko pa lalo mag-upload. Ayun. So ingat. So ayun, montage, huwag na siguro, ganun pa rin naman siya. Ayun. So thank you ulit. Ingat kayo dyan. ECQ pa naman. Wala mo nang lalabas. Ayun. Stay safe. Ingat. Toy out. Bye bye.